Happy breakfast, everyone. This is again Evangelist Fernando Vega for our Believers Breakfast with BFDV. And our topic this morning is the continuation of the life story of Lot. Part 2 na po tayo, mga minamahal. Nag-skip lang po tayo yesterday. It is because of the request and suggestion ng ilan sa mga viewers po natin that if possible for me na makapag-share po ako ng message of salvation dito po sa ating Believers Breakfast. Nakita ko po na maganda po yung idea, kaya po binigyan ko po ng pansin. And I believe, gagamitin po ng Panginoon ang ating mensahe para po sa ikaliligtas ng mga mahalagang kaluluwa. Because as we all know, that the Word of God will not return unto Him void. Now let us proceed po sa part 2 ng ating pong lesson about the story of Lot. Sa part 1 po, tinalakay natin na yung kanyang weak devotion, nag-lead po sa kanya sa wrong decision, na naglundo po, nag-end up sa worst, destruction. Sinabi ko po sa inyo na isa sa mga negative stories sa Bible ay ang story po ni Lot. But we can learn so many lessons from his story. And again, this morning, sa ating almusal, sa ating salo-salo, gusto ko pong i-share sa inyo ang mga ilang aral pa na pwede nating makuha. In fact, itong message na ito, pwedeng mag-serve as warning po sa bawat isa po sa atin. Maging paalala rin po at the same time. Ang ating pong tatalakayin dito po sa Life of Lot Part 2, ito po yung The Real Problems of Lot. Ano po ba talaga ang mga problema ni Lot pag inaral nyo po sa Bible? Okay, number 1, sight becomes his basis. Yung kanya pong pananaw, yung kanya paningin, yun po ang kanya naging batayan. Hindi ba tinatalakay po natin, Genesis chapter 13. Actually po, yung kabuuan ng story niya, hanggang chapter 19 po yan. Pero nag-focus po tayo. Sa Genesis chapter 13, manonotice nyo po na nung pipili po si Lot, sa record, 13 and 14 po yan, ang sabi po, and Lot lifted up his eyes. At nung nakita po niya, doon sa Sodom and Gomorrah, na maganda po ito, well-watered everywhere. So, alam nyo po, right away, gumawa po siya ng decision. Kaya, mga kapatid, mga minamahal, dito ko po gustong bigyang pansin na sa storya po ni Lot, makikita nyo po na ang naging batayan niya, yung ganda sa kanyang paningin. Alam nyo, delikado po yan. Sapagkat si Satan po, pag pinag-aralan nyo po siya, one of his strategies, pag ina-atake niya po tayo, lust of the eyes. Tatlo po yan lust of the flesh, lust of the eyes, and the pride of life. Si Eve, nadali po niya si Eve. Naisahan po niya si Eve nung pong kanyang i-attract doon sa fruit of the knowledge of good and evil. Ang sabi po niya, sa kabila ng pinagbawal ito ng Diyos, ang sabi po niya, magpapapanta sa tao. Alam niyo po, ang sabi ng Bible, eksakto po nung makita ng babae na ang bunga ay kanasa-nasa at makapagpapadunong sa tao, ano po ang ginawa niya? Kinain po niya ito at binigyan pa po niya si Adan. So, yun po yung sinasabi ko po sa inyo, na kapag ka po ang naging basis natin ay ang ating pong sight, ang mangyayari po, ito magpapahamak sa atin. Hindi po kalooban ng Diyos yun. Meron po tayong Biblia, meron po tayong Diyos na dapat tawagan, may mga maka-Diyos na tao na pwede nating hinga ng payo. Hindi po ginawa ito ni Lot. Right away, na-attract po siya sa kung ano yung nakita niya. Alam niyo po ang sabi ng Bible, si King Solomon ang nagsabi po nito. Sa chapter 14, verse number 12, ang sabi po niya, there is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Meron daw pong mga daan na tila maganda, matuwid sa mata ng tao, sa paningin ng tao, ngunit ang dulo nito kapahamakan. Diyan po natin nakuha yung idea ng akala ko kasi, sa tingin ko kasi, yun po ang mga bagay na dapat nating iwasan. Ang kailangan po natin tumiyak, bago po tayo magpasya, by faith po, not by sight. Kung ano yung sinabi ng salita ng Diyos, ano man ang nakikita natin, let us consider yung pong sinabi ng Panginoon. For we walk by faith and not by sight. We should live by faith. Yan po ang kalooban ng Diyos sa mga Kristiyano. So, yun ang unang problema ni Lot. Sight becomes his basis. Pangalawa po, self becomes his boss. Ang sinunod na po niya, sarili niya. Kung ano na po yung maganda sa paningin niya. Hindi na po niya inalam kung ano ang kagustuhan ng Panginoon. Meron pong isang Bible character na gusto ko pong iugnay natin dito na halos pareho po ng pattern ng kanila pong pagkakamali. Si King Saul. Maalala niyo po sa Biblia, ang storya po ni King Saul. May clear instruction po galing sa Diyos, ipinarating po to Prophet Samuel. Malinaw na malinaw po yon kay King Saul. Pero alam niyo po ba, si King Saul, nung nakita po niya si King Agag, in-spare po niya. Okay? Not only King Agag, but also yung mga animals.
Kasi sa tingin niya, magandang i-offer, sa tingin niya kiking agad, pwedeng pakinabangan. So, yun po, nagbatay po siya sa paningin at ang sinunod na po niya, kung ano yung maganda sa paningin niya, sarili na po niya nasunod. Nakalimutan po niya at i-disregard po niya kung ano yung sinabi ng Diyos sa pamagitan ni Prophet Samuel. Yan po ang malungkot na katotohanan. Tayo po, nagsasabi tayong Kristiyano, pero sa totoo lang, may mga pagkakataon po, klaro sa atin ang salita ng Diyos, pero sarili pa rin natin ang sinusunod natin. May mga sarili tayong plano. Alam niyo po, wala pong kasiguruhan sa mga plano natin. Pero ang kalooban ng Diyos, tiyak po yun. Anuman sa paningin po natin, basta sinabi ng Diyos, basta inutos ng Diyos, makabubuti po sa atin. But if you will insist, kung ano po yung maganda sa paningin mo at kung ano yung gusto mo, dyan mo nilalagay ang sarili mo sa panganib. So I hope maging babala po ito sa atin. Pangatlo po, siyempre, dahil sa kanya pong naging batayan ng paningin, sight becomes his basis, self becomes his boss, natural, ang nangyari po sa kanya, may konsekwensya. At yun po yung ikatlo nating lesson na makikita na totoong problema niya. Sin becomes his burden. Dahil sa kanyang sariling desisyon, dahil sa kanyang sariling kagustuhan, dahil nagbatay po siya sa paningin, nagkamali po siya. Masasabi po natin na dahil dito, nagsuffer po siya. He reaped the consequence of his wrong decision. Alam niyo po ba, pag binasa niyo po yung storya, nakakalungkot, kasi binigyan po siya ng pagkakataon, okay? Pero makikita nyo sa story na talagang naglundo po, nag-end up na hindi talaga maganda ang istorya po nitong si Lot. Mga kapatid, mga minamahal, bakit po? Sapagkat pinilit niya ang sarili niyang kagustuhan. Isinaisang tabi po niya yung mga magagandang bagay na dapat makita sa isang kumikilala sa Diyos. In all your ways, you need to acknowledge God. We need to acknowledge God sa lahat ng lakad natin, pero hindi niya ginawa. Kung ano yung maganda sa tingin niya, kung ano yung ginusto niya, yun ang sinunod niya. So ito po'y kasalanan, ito po'y kamalian na nagbigay sa kanya ng burden. Alam niyo po ba na pati mga manugang niya, hindi po niya nadala at hindi po niya napaniwala. Yung mga anak niya, nilasing po siya at sinipingan siya. Napakapangit po ng naging istorya. Yung wife niya, na nahatak niya, pero ang problema, dahil hulog ang puso sa Sodoma at Gomora, ang nangyari po, mga minamahal, hindi rin po niya nadala. Nakita ko po na sa storyang ito, sa mga considerations, mag-ingat po tayo. Kinonsider po niya ang makagaganda sa kanyang hanap buhay, pero hindi niya nabigyang pansin ang makasasama sa kanyang sangbahayan. Hindi po niya nakita that the men of Sodom were wicked and sinners before the Lord exceedingly. Wala pong weight sa kanya yon. Ang importante sa tingin niya, uunlad ang negosyo ko dito. Marami akong po pwedeng maging pakinabang dito. By sight, ano po? And that is wrong. I hope and I pray na muli tayong napaalalahanan. Hindi dapat sarili, hindi dapat paningin ang ating pong dapat maging batayan sa ating pagpapasya. Ngayong sandaling ito, I hope and I pray na muli tayong naaralan, napaalalahanan ng salita ng Diyos. And please, continue to like, comment, follow, subscribe, and share our YouTube channel, BFDV at LWBC. God bless you all.